Tore ni David, ipanalangin mo kami. Tore ni Garing, Ipanalangin mo Bahay kami. na Ginto, Ipanalangin mo kami. Kabanantipan, Ipanalangin mo kami. Pinto ng Langit, Ipanalangin mo kami. Talang Maliwanag, Ipanalangin mo kami. Mapagpagaling sa mga may sakit, Ipanalangin mo kami. Tanggulan ng mga makasalanan, Ipanalangin mo kami. Mapang-aliw sa mga nagdadalamhati, Ipanalangin mo kami. Mapag-ampon sa mga Kristiyano, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga anghel, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga patriarka, Ipanalangin mo Reyna kami. ng mga propeta, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga apostol, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga martir, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga konfesor, Ipanalangin mo kami. Reyna ng mga birhen,
Ilikas niya sa atin. Kaya nating alalahanin, panahon tayo'y inalipin. Nangalan niya'y isumikong. Paanong di tayo lingapin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Magandang rin. umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. Mga kapatid, sa araw nito ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni Santo Tomas De Aquino, isang pari at pantas, doktor ng ating inang simbahan. Ialay natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Dr. Alvin Balatbat ng 10 ng kanyang pamilyang kamarero ng Santo Tomas de Aquino. Ialay din po natin ang misang ito para sa lahat ng mga nag-aral at sumailalim sa pamamahala o pag-aaral sa Universidad ng de Santo Tomas. Ang ating mga Tomasian brothers and sisters, pati ang ating mga kapatid na Dominikano. Alay natin ang misang ito, special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Dain Tambeltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroja, Dr. Alvin Balatbat. Special intentions ni Michael at Erica Garcia, sa ating mga medical frontliners, Dr. Carla Tante, Erica Medina, Remros Maglengke, Roxette Kabigting Bondok. Para sa special intentions at kagalingan ni Roxanne Lacerna at para po sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Teofista Gregoria Ernesto Velinda. Special intentions Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters ng Cypress, California. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piking, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, ginawa mong maging katangi-tangi si Santo Tomas de Aquino sa pagiging uliran sa kabanalan at pagiging mahusay sa banal na karunungan. Ipagkaloob mo ang itinuro niya ay aming matutuhan at ang kanyang ginawa ay aming magampanan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ng mga Hebreo. Kaya nga, mga kapatid, tayo'y malaya na makapapasok sa dakong kabanal-banalan dahil sa kamatayan ni Jesus. Binuksan niya para sa atin ang isang bago at buhay na daang naglalagos hanggang sa kabila ng daigdig. Alalaong bagay ang kanyang katawan. Tayo may isang dakilang saserdote na namamahala sa sambayanan ng Diyos, kaya't lumapit tayo sa Diyos na may tapat na kalooban at matibay na pananalig sa Kanya. Lumapit tayong may malinis na budhi sapagkat nalinis na ang ating mga puso at nahugasan na ang dalisay na tubig ang ating mga katawan.
Magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag mag-alinlangan, sapagkat tapat ang nangako sa atin. At sikapin nating mapukaw ang damdamin ng bawat isa sa pag-ibig sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. At huwag kaligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng ginawa ng ilan, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita na nating malapit na ang pagdating ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, ang bayan mo ang dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at iyong sandigay ilalim ng lupa, tubig, kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sino ang marapat umahon sa burol ng poon? Sino ang aahon? Sino ang papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulungang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binitiwan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoon Diyos, pagpapalain siyang ililigtas, siya'y wawalang sala. Gayon ang sino mang lumapit sa Diyos, silang lumapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at ang katotohanan. Hallelujah! Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, sinisindihan ba ang ilawan para itago sa ilalim ng takalan o kaya'y sa ilalim ng higaan? Hindi. Hindi ba upang ilagay sa talagang patungan? Walang natatago na di nalalantad at lihim na di nabubunyag, na ang may pandinig ay makinig. At idinugtong pa niya, unawain ninyo ng mabuti ang inyong naririnig. Ang panukat na ginamit ninyo ay siya ring gagamitin ng Diyos sa inyo. At higit pa, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sinisindihan ba ang ilawan para itago sa ilalim ng takalan? O dapat ito'y ilagay sa kanyang patungan? Ang ilaw ay dapat magliwanag at magbigay ng liwanag sa lahat. Tayo'y pinagkalooban ng liwanag ng ilaw. Tayo'y pinagkalooban ng liwanag. Liwanag na nagbibigay, dapat ay magbigay ng kaliwanagan sa ating kapwa-tao. Ang liwanag o ang ilaw ang nagliliwanag sa atin o tumutulong sa atin para maliwanagan tayong makita ang mga bagay-bagay dito sa mundo, sa ating buhay. Kaya nga po tayo may ilaw para makita natin ng maliwanag at ang mga bagay at maliwanagan tayo sa ating paghahanap. Isang katangi-tanging ilaw po ang naibigay kay Santo Tomas De Aquino. Isang katangi-tanging ilaw na nagliwanag. Ang ilaw ng katalinuhan
tungkol sa kabanalan, ang ilaw ng katalinuhan tungkol sa mga aral ng Diyos. Ito po ang dahilan kaya siya'y nataniyag sa pangangaral at sa kanyang mga ginawa na mismong pangangaral at mga aral at tuntunin, iba't ibang tuntunin ng pangangaral tungkol sa salita ng Diyos, tungkol sa ating pananampalataya, tungkol sa ating mismong paggawa sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po ang ginawa ni Santo Tomas De Aquino. Siya'y naging liwanag at nagpaliwanag, nagbigay ng liwanag sa mga napakaraming obispo, pari, Santo Papa, mga ordinaryong mamamayan, at pati mga hari, pati mga pantas, pati mga mag-aaral na nakinig at nag-aral sa Kanya. Kaya nga po siya itinalaga bilang isang pantas ng ating inang simbahan, Doctor of the Church. Ibig sabihin, siya ay may di karaniwang karunungan tungkol sa pananampalataya, tungkol sa ating Panginoon, at tungkol sa mismong buhay-buhay natin. Kaya nga po atin siya ngayong idinarangal sa kanyang kapistahan bilang isang banal na pari, isang malinis na pari, at isang pantas ng ating simbahan. At siya po ay naging ilaw sa lahat. Nagliwanag at nagpaliwanag sa mga bagay-bagay tungkol sa Diyos. Ngunit hindi natatapos doon. Ang buhay ni Santo Tomas ay nagpaliwanag pa sa buhay ng marami. Hanggang ngayon na siya'y wala na tinadangal natin, siya'y naging buhay, siya'y naging buhay na ilaw na nagpapaliwanag sa atin. Nagbibigay ng kaliwanagan sa ating mga isipan, lalong-lalo na tungkol sa ating pananampalataya. Sa mga pagkakataon na tayo ay nagugulumihan sa ating mismong pananalig at pananampalataya sa ating buhay espiritual, si Santo Tomas De Aquino ang nagbigay ng aral sa atin at nagbibigay ng liwanag sa ating mga isipan. Ito hindi natatapos kay Santo Tomas, kundi tayo ay tinatawagan na tayo rin ay magbigay at magbahagi ng liwanag sa ating kapwa-tao. Tayo magsilbing ilaw, huwag nating itago, huwag nating ikahiya, kundi kung ano ang ibinigay na talento sa atin ng Panginoon, kung ano ang ibinigay na katalinuhan sa atin ng Panginoon, ating gamitin ito para sa ikaluluhati ng Diyos at para sa paglilingkod natin sa ating kapwa-tao. Ito ang pamanang iwan sa atin ni Santo Tomas, that we may shine, that we may be lights, enlightening everyone, making clear the good news, the message of faith and salvation, the message of love to everyone. Amen. Saint Thomas Aquinas, pray for us. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin ngayong si Santo Tomas De Aquino ay gunugunita ay kalugdan mo nawa at bilang tugon sa kanyang tinuturong kaalaman, ikaw ngayon ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas ninyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Tunay pasalamatan. amang makapangyarihan, tunay ng marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si Santo Tomas de Aquino ay pinaparangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan, kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan ay inihayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniukol kaysa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inebot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan, dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila yung muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na Santo Tomas De Aquino, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.
bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Sa'yo nagmumula kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpasawalang hanggan. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumain iyo. At sumainyo Bigayan rin. tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be Peace. with you. Peace be with you. Kordero ng Kordero ng Diyos. Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang liwanag ng ating buhay at nagliliwanag sa ating buhay. Mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sa lupa, sumibol kang masigla.
Matapos kang yurakan ng mga masasama, sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Tinapay ng buhay, pagkain ng dukha.
Oratio Imperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay pag-adyam mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga pag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sa watahin ang paglawak ng pagkakahawa nito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga nahihirapan ng sakit na dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hilihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Birhen de los Remedios, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Padre Pio ng Petrasinya, San Juan Pablo II, Santa Madre Teresa, San Serapion, San Pedro Calungsod, Ina namin at Pintakasi, Nuestra, Señora de la Merced. Santo Tomas De Aquino, Panalangin mo kami. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa sa bumubuhay na sa pagkain si Kristo. Kami ay paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa paggunita namin kay Santo Tomas De Aquino, kami matuto ng maasang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaawin ang kariyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, adya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Santo Tomas De Aquino, Panalangin mo kami. sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo Pagpalain rin. kayo ng mapangyariang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Palakpakan po natin Santo Tomas De Aquino.